So, it's me guys! I am Sabrina's Clay and Slime Vlog! So, ngayon guys, bago lang po ako dito. Kaya, ilang araw ko na pinag-iisipan na mag YouTube channel kaya ako na Clay and Slime channel. So, kaya, ngayon ako nag-start dahil kahapon ako nag-i-start. Kasi kaso may ginagawa ako, madami rin akong ginagawa. So, kaya, ngayon na lang tayo mag-i-start. So, guys, mag-unboxing pala muna tayo ngayon. Nabuksan ko na siya, pero, hindi ko na pag-isipan na mag-vlog pala ako, kaya dito na lang. So, let's go. So, buksan na natin. Ayan. So, itutur ko na kayo. So, meron ako dito ang bilog na lalagyan na kung saan meron ako mga plastic para sa clay ko. So, ang tawag pala dito sa clay ko ay soap clay. Dito ko nilalagay. Lagay na natin. So, meron din akong water para kung tumigas yung air dry clay ay lalagyan natin siya ng 1 to 5 ay 1 to 2 or 1 to 3 na pisit para maging matigas ulit siya. Ginaganon ko lang guys kasi ang init dito sa amin. So next naman, meron pala ako dito ang Jollibee. Jollibee na kung saan dito ko nililista yung mga clay ko. Ayan na, ito guys. Soap clay set. Purple, black, orange, red, brown, blue, yellow, pink, brown. White, maroon. Sabi ko na pala yung tawag doon yung brown. Dito naman, games ko dito. Schoolboy Runaway, Roblox, Crossword Puzzle, Finding Word Puzzle, tsaka Extreme Car Driving Simulator. Naglalaro din ako noon, pero minsan lang. So, eto na pala yung mga clay natin. Yan. Ito pa. Hindi ko pa sila nabubuksan lahat kasi wala pa sila nalagyan. Ito pa. So, actually guys, meron din pala siyang kasamang stick na hindi ko alam. Hindi ko siya kasi nakita sa ilalim, pinaka-ilalim. So, ito yung pang stick niya. Yung pang ganon, igaganon mo siya. Next naman, meron din akong parang kutsilyo. Yan, kutsilyo. Tapos yung pang ganon-ganon. Basta ewan ko. Next naman, di ko alam kung anong tawag dito. Parang pang ganon ata to. Tapos ito, pang ganon. So, kaya ayun. 4 lang siya. 2 blue, 2 pink. So, yung mga clay ko pala, dito ko din nilagay guys. Dito guys. Yan. 1, 2, 3, 4, 5, 6. May 6 na. Dito ko ilalagay mga pinaghahalo ko. So, titignan ko muna guys kung matigas sila or hindi. Kasi kagabi ko lang ito nilagay eh. Yan, tanggalin natin sila. Medyo tumigas siya. So, lagyan lang natin sila ng water. So, nung bata pa ako, mahilig na ako sa clay at Lego. Pero ngayon, hindi na ako mahilig sa Lego kasi pambata na. Kasi, baka kasi din mawala eh. Di ba guys, bago lang ako dito ng YouTube channel na Kids. Ako po ay 10 years old na po ako. Nakatira po sa Alfonso, Cavite. Yes. So,
shout out shout out pala dyan kay Nilsay sa pinsan ko na lagi kong inaaway. De, joke lang. Hindi ko siya inaaway. So, dito extra lalagyan, guys. Extra lalagyan. Di ba, guys, bago lang ako. So, magsa-set up pa ako ng lamesa ko. Pag naka-set up na ako, doon na lang ako lagi magbibideo. May dalawa kasi ako lamesa. Doon sa computer. Inaalis ko yung keyboard, pati yung mouse. Yun, tapos may lamesa. Yan. But, ewan ko kung bakit tumigas sila. Baka siguro sa ano lang sila. Sa, tawag doon, sa plastic. Di pwede naman dito. Lock na lock nga eh. O diba? Lock na lock. Ito lang muna matitira. So, siguro pag nalagyan ko na siya lahat, di na sila titigas. Kasi, meron pa kasi dito, tignan natin yung brown. Kasi ito yung brown ang una kong binuksan. So, hindi na siya medyo matigas. Sorry guys kung may nag-hi na ko dyan. Kasi trip lang niya. Sorry guys, kasi pinapayagan naman ako ni mama bumili ng mga clay, ng mga slime. Pero pag sa activator talaga, hindi ako marunong magawa kahit bumili. Oo. Kasi, sabi doon ni mama, wag daw muna akong maggastos kasi sabi nga daw sa balita, mahal na daw ngayon yung mga presyo ngayon. Kaya, ayan. Tuwing napunta kami sa SM, Dasma, nabili ako ng mga clay, mga markers. Doon kami sa National Bookstore talaga. So, yan. May binili pa si mama sa TikTok shop. And, pag naubos na tong mga clay ko, pag gusto ko ng slime, magpapabili na lang ako kay mama. Yung slime, fairy slime kit. Yan, mas maganda yun eh. Kasi yung activator maganda. Ayan o. Fan pala ako nung bata na YouTuber din siya. Mahilig siya sa slime. Nagagawa siya ng mga slime. Like, parang pag nag-smile siya, may dimple siya dito. Basta yung bata siya na 5 years ago na yung mga channel niya. Ewan ko kung ilang taon na siya ngayon. Ewan ko kung nagbablog na siya ngayon. Pero siguro hindi na ata. Kasi 5 years ago yung mga nakikita ko. May nakita ba akong 4 years ago? Wala naman ako nakitang 4 years ago. So, ito na yung nilagyan ko ulit siya ng onting spray lang. Yan. Fan ako nun eh. Yan. So, lalagyan na ulit natin siya. Magbubukas naman ulit tayo na I think isa or dalawa. Tignan lang natin kung ano yung mabubuksan natin. Yan. Nalagay ko lang siya. Pipisilin ko yun ng pipisilin para lang hindi siya umano. So, ngayon pala guys, pipili pala ako kung ano dito yung mga mabubunot ko guys. Pipikit ako. Play ba ka na dito? So, sana, ay, nahulog. Sorry guys. Kita nyo? Nahulog na naman. Yan. So, yes! Purple! Ito yung favorite color ko, guys. So, next time, guys, magta-tablet tour ako. Buksan na natin.
Ay, wag purple! Wag. Isa pang chance. Isa pa talaga. Blue! Ew. Ulit. Isa pang chance. Last na talaga. Sana white or black? Ito.